Jadi dia masih banyak ada sama juga jauh. Ada. Nah. Kamu pasaran namin sa movie kapos mangotan. Sa movie sana ni Papa. Do oppo. Masyarama mo. Naroro siya na daw. Aka pinaparm. Lao masuwak. Kaya ako nakalamigas to. Aka nango. Sa movie diya pinaparmon. Ay alo na lubi ko ang mga juhang. Alamasa do sa masanuan. Ihang mo kung kaljuutang mata. Ikaw baru. Naroro martaw baru. Aka pinaparmon. Karena matang gumang kami, matang guminum. Yang berniat tu kami, ikon masuk apa pinaparmon. Asa, yes, aka persahiton, dawa ka permaraan. Mga jumahamu suliya ka persangatan namin. Najagar dulu hamu dulu, najagar puli pasaran hamu. Mga liang gudur pangalungan si pangalabohi. Ikaw rin sinakula sinang negulihuri, sige binaniula, sinunod pinahan. Isun bekani panguraso si haliapa sa mga sabugan. Imakuputi, inapurasaw. Asa taong mahamot ko, na pinaparm, mga jumahamu. Harap kami, mga mga yaman. Kaya siya sinawa namin. Pinamasuwa ay kita yung panakat-mata niya rin. Kasi sakit ang akin. Kaya pinapang pagkakumin. Yung nalulilo, mga juwang. Kaya umuwi hapi ng parang mga lululang. Ayaw, lululang. Kasama sa pinapamin ng mga juwang. Masuwa pa may harima, matanga ay masuwa pa nakot-mata niya rin. At nakot pang gabihan sa ako sa burakan. Kaya alam niya, kailangan ako. Diba pinatuloy silang nagulungan. Sige, binaniwala si Sinor Pinahan. At sa mga simaraham, masyarama mo sa lumuwi sa ni Papa, inang opo, masyaraka mo, doho ng kapasadali. Sala na po na iperduro, sala na po na iperduro. Sige, dahil, tingot kami suwarak kami, sa katasawang mo. Jadi kami hamu yari martanga, yari martua, at haliyak katuwa, haliyak katangapag. Imakupusi, at puti sa haliya pa, puti sa huwag. Ya isi tiyo-tiyo, at tiyo, panay linano, napudulan na yun. Inapurat tiyer, panay inapurat tao. Asa tiyarban, pasok-pasok di kami, sa luna ka pinagpago, sa lumubi di ka na daw. Iyak ka, ihata ka muna dulo, iyan, ijaw-jaw. Pagdaw, masuliyak ka, mara, dungani ma, sa bulat tuloy nga ng nabi. Asiro ang labok po, tuluyok po. Ano na ang boto ba? Alay sa noon, mula debat sa, kita ba tubigdang, ganun-ganun, kan? Ilip to. Yes. Ang bulit ko. Lumaban. Si John. Kaya nga kawan. Di mana letakkan di situ lah sejajar. Jangan terbalik. Ya. Sini kan? Iya. Tapi ingat nanti bagiannya ya. Aku dekat dapur. Kalau Maluko dia mga lang debba po lang mata. Oh, sini kali bisa. Ya bunyi. Ya bisa. Wala. Siya mga libong yung mangboro. Libong yung mangboro deh. Ingat deh. Ini besok jadi uang ini. Kita kan sengaja, nggak ada aja. Apa? Kan panjang. Bawa dapat 100.000 nanti mau. Ay na di ko rencana na magbedela ni na. Kaya namin makliyan na dila niya. Bada. Ito pinagpilitin. Beko. Alam gusto nyo tagagayat. Hindi kami lang gusto kami yun. Tanto na kami na pa siya. Ay ano, harugyan di para sulubisyak ka na. Gusto? Araw-araw kayo ko. Ayo, ayun suro, masagyara ka na. Kasi ano yung mata. Kaya po siya.